airfield Sydney. Dinaan no Hawaii. Pakara ha. Iwit ito sa Korea. Korak ate sa madali yun. Gusto ko tak kawai. Postas tak kawai. Ya, magala ako nalatiwata sa sinayan. Kuliwat. Bangkas wa inaka o korpakara alayo. Bangkas wa number 4. Ya, cik makam karamaway. Dinaan. Ang ku dito hata wa din ka airport ka. Bangkas ka sila airport ka. Dinaan wa number 4. Makam karamaway. So, ito ato makan amruin langkas ini amruin tinaway gina Somali pa marami tako langkas way charge kurang kan sila ya ani hatawa ke hele charge ka wayo lera so para ismaw na dasaran dali ng tulen yawa gubeni mela hani ka so para magala do kaya sa to charge ari ga pula ara-ara rin. Gusto yung ini. Kaya, ano mapagkayalay mo? Bakit pinagkitin na umalay na?